Ang ating panoorin ngayon sa ating The Show na Boy Calvo Pastok ay walang iba kundi ang singer ng parokya ni Edgar, si Limoncito. Sample dyan, idol, sample. Sample natin mga audience. Maayo gayo niya itong pastok na ta kaya para hindi mo itong oras. Ilang taon ka naging kinder? Tatlo siguro. Ilang naging suta mo nung dito ka? Isa lang, teacher din. Talagang medyo masilang itong mga tanong na to. Ilang taon ka bago na to ulit? Taon, mga isang taon. Bago pa lang? Ito ba, may isang katanungan. Anong gusto mong maging paglaki mo? Paglaki ko, lumaki. Lumaki. Ngayon malaki ka na, wala ka na maging gusto. Talaga napakalupit ng mga sagutan dito. Kailan sumikat ang bandang parokya ni Edgar? Atong kuhan, 1980, sikat siya, pero karon wala na. Kumusta naman ang buhay natin niya maging Limoncito, ang lead vocalist? Kumusta naman? Sa karon, nag-vlog na lang niya. Nice!